Berto, alam mo ba yung pinadala natin sa Olympic? Nakadalawang ginto na. Ang galing! Oo nga pare, ang galing. Ang galing ni Carlos Piolo. Hindi Piolo yon, Yolo. Yolo ba yon? Akala ko kasi Piolo. Hindi ka kasi nanonood ng YouTube eh. Pasensya ka na pare. Naubusan kasi ako ng pangload. Bakit pare? Wala ka na bang pera? Wala eh. Oh, si paring Franz, paparating. Tiyak, marami na namang kwento yan. Kurado ka pare. Paring Berto, paring Jerry, mukhang may pinag-uusapan kayo ah. Ano ba yun? Yung Pinoy na nakakuha ng 2 gintong medalya. Oo nga pare, si Carlos Piolo. Diyan ka na naman pare. Hindi 2 ang nakuha niya pare, 4. 2 lang pare. Sabi ng nakausap ko, 4 na ang nakuha niya. 4 ba yung nakuha niya pare? Hindi, 2 lang. Sobra namang magbalita yan si Franz. Sige na nga, 4 na. O, di ba sabi ko sa inyo, 4. At 1 bilyon ang premyo niya pag uwi niya dito. Sobrang laki naman nun. Oo nga pare, sobra-sobra naman yata yun. Yun ang sabi ng nakausap ko mga pare. Pero tiyak, hindi ibibigay lahat yun dahil kukurakutin. Alam mo pa yun pare? Oo naman pre, yun ang sabi ng nakausap ko. Maiba ako pare. San ka ba galing? Doon, kila paring Anjo. Kaarawan niya ngayon. Nagkakatay sila ng panghanda niya. Pero bibi at mga manok lang ang kinakatay nila. At tsak, kukulangin yon. Dahil maraming bisitang darating. At puro gin lang ang mga ipapainom niya. Sandali pare, ano yung sinisinyas mo? Wala pare, wala. Nagbibilang lang kami pare. Ah, ganun ba? Darating pa yata yung mga katrabaho niya at mga kamag-anak. Dapat nagkate na lang siya ng baboy eh. Tsak, maraming hindi makakakain at mauubusan. Walang matitirang pulutan. Ano ba kasi yung mga binibilang nyo mga pre? Wala pare. Buti naman umalis ka pa doon. Oo nga pare, bakit umalis ka pa doon? Lumapit nga ako doon mga pare. Kaso walang pumansin sa akin. Tulits kasi. At 10-0 pa. May sinasabi kayo? Wala pare. Mamaya pala mga pare. Punta tayo doon. Sabay tayo. Ikaw na lang pumunta pare. O kaya mauna ka na lang. Bakit mga pare? Ayaw nyo ba akong kasabay? Sabay na lang kami ni paring Berto. May gagawin pa kasi kami ni paring Jerry. Di ba paring Jerry? Paring Franz, mauna ka na lang. Sige, pupunta na lang ako mag-isa. Siya nga pala pare. Mabuti hindi ka hinahanap ng misis mo. Oo nga naman pare. Tanghali na. Ah, si Mrs. Nasa bahay yun. Tsak, nagluluto na dahil tanghali na. Tinulungan ko siyang maglaba kanina bago ako umalis sa bahay. Pero siya ang nagluto ng agahan namin at ako naman ang naghugas ng plato. At siya rin ang naglinis ng bahay. At mamaya, pupunta naman ng sugalan yon at maglibang-libang naman. Ano ba talaga yung sinisinyas nyo at kanina nyo pa ginagawa yan? Wala pare. Kumusta pala ang nanay at tatay mo, Franz? At biyanan mo? At mga kapatid mo? At bayaw mo? Ah, yun ba pare Berto? Ah, si tatay ayos lang naman. Nagsasaka siya. At si nanay Sige naman. paring Franz, alis na kami. Kaya biglang umalis yung mga yun. Sinasagot ko pa lang yung mga tanong nila. Bitawan mo nga ako. Sandali paring Berto.
Ang dami mo namang tinanong kay paring Franz, pare. Tiyak, dekada niya matatapos yun kapag sinagot niya lahat. Ang sarap niya kasing kausap eh. Ang galing mo talaga. Tara na, baka pabalikin pa tayo.